Grabe, napakaganda. Ganda ng falls ng Pao. Ano? Eto, medyo ano nga lang, medyo mahirap yung daan natin. Nahihirapan tayong hanapin yung daan papunta dito. Ayan, napakaganda dito. Mga 30 minutes yung lakad bago namin narating tong yung falls natin. Napakahiwaga talaga ng kalikasan. Grabe, napakaganda dito. Dito nga sa dito sa ilalim niya. Napakalakas ng hangin. Tumatalsik-talsik nga yung mga tubig niya dito. Ay, napakaganda dito. Grabe yung pawis natin. I-enjoy nga natin yung yung mga nalalaging oras natin dito sa sa Pilipinas. Dito tayo ngayon sa Pao Falls dito sa San Fernando, La Union. Ayun, susulitin ko lang yung mga huling sandali natin dito sa sa Pilipinas bago tayo bumalik ulit ng Dubai. Yung mga gustong pumasyal dito, 30 minutes lang yung lalakarin mula sa sa kalsada. Medyo matarik nga lang yung daan, pero pagdating nyo naman dito, worth it naman yung pagod nyo mga idol. Kaya pasyal kayo dito, pwede. Basta wag lang yung yung maulan kasi madulas yung daan natin. Ayun, pwede kayong mag-enjoy dito, mag-picnic dito. Maganda mamasyal dito mga idol. Lalo na pag linggo, ganun. Ayun, araw ng linggo ngayon. Walang trabaho, pwede kayong mamasyal dito at mag-relax.